Okay, nandito naman po ako sa aking mga lagang manok. Magandang umaga po sa lahat ng ating taga-subaybay. At ngayon, magpapakain naman po ako sa ating mga panabong manok. Ayan na po. At ngayon ay pupunta naman tayo sa bukid sa araw na ito kasi pilogan ng buwan at maganda magtanim ng kamuting kahoy. Kaya samahan niyo po ako pagkatapos nito sa ating pagpakain ng ating mga alaga. Okay, tapos na po akong nagpapakain sa ating mga alagang panabong na manok. Punta na tayo sa bukiring o sa bundok. Ayun na, mga ka-Israel. Nandito naman po tayo. Nagdala po ako ng kamuting kahoy, mga ka-Israel. Ay tinam natin. Maulan po dito ngayon. Tama-tama sa ating pagtatanim. Para mabuhay agad. Okay, punta na tayo doon sa bukid natin. Hey guys, dumating na po ako sa aming bukid at buti na lang humupa na ang ulan. Okay, magtanim na po tayo. At ngayon mga ka-Israel, magbihis muna tayo bago tayo magtanim. Ito na po tayo, magsimula na po tayong magtanim ng kamuting kahoy. Okay mga ka-Israel, ganito po ang gawin natin sa lupa. Bungkalin talaga natin. Yan na, nabungkalan natin ang lupa. Tapos, gano'n natin. Ang pagtanim, nasa imabaw lang talaga. Kunting lupa lang. Yan. Yan lang talaga. Para madaming unod. Yan. Guys, yung ating natanim guys, na kamuting kahoy. Ayan. Abangan na lang natin to sa susunod na mga buwan kung okay na ba yung ating natanim na kamuting kahoy. Yan po sa paligid na ito. Yan. Okay. Natapos na tayo sa ating pagtatanim. Ipapakita ko muna ang ating dating natanim na kamuting kahoy. Malaki na po. 4 na buwan na po ito mga ka-Israel. Yan. Okay, di ba napakaganda po yung ating kamuting kahoy. Yan. Malapit na po tayong maka-harvest nito mga ka-Israel. Yan, dun pa. Ito. Umuulan po mga ka-Israel. Ayan. Yan. Okay, tapos na po tayong magtanim na ating kamuting kahoy mga ka-Israel. At ngayon mayroon akong ibahagi sa inyo kunti lang po tungkol sa aking YouTube channel. Ang aking YouTube channel po ay siyempre monetize na sa ating pagod, paghihirap ay sa awa ng Diyos ay na-monetize na po tayo. Pero sa ngayon, mayroon pong masamang nangyari. Dahil ang ating pagka-monetize ay mayroon pong limit. 4 lang na buwan ang ating limitasyon na makuha natin yung PIN na yun. Kaso hindi po napadala ni Google AdSense ang ating PIN kasi hindi agad natin nakuha ang $10 na revenue. Kaya ayun, 4 na buwan bago natin nakuha ang $10. Kaya hindi na sila nagpadala ng PIN sa atin. Kung gusto naman natin mag-manual verify sa ating Google AdSense ay hindi ko po nagawa dahil wala po akong valid ID
na gusto nila na yun po ang available para sa kanila ang pag-verify sa ating Google AdSense. Kaya ito na ang masamang nangyari, 4 na buwan ay natanggalan na po ako ng ads. Pero hindi po tayo susuko, baka malay natin darating yung ating national ID ay mag-manual verify na tayo sa ating Google AdSense. Kaya ito, patuloy pa rin tayong mag-upload sa ating YouTube channel. Pero mayroon na pong kaibahan sa ating pag-upload. Dati, nagluluto po ako dito sa ating kusina ng mga recipe, pero ngayon ay hindi ko na yun magagawa dahil kulang po tayo sa budget sa ating mga ingredient, kaya stop na pa tayo doon. Ano na ba ang aking i-upload sa aking YouTube channel? Ang aking i-upload ay tungkol na sa aking pang-araw-araw na ginagawa tulad ng pagtatanim ng mga pinya, saging, dito po sa bukirin natin. Yung aking mga ginagawa palagi, pag-aalaga ng manok, sa aking gala o saan man ako napunta ay ibahagi ko na sa inyo. Kung makabalik po ako sa ating pag-aalaga ng baboy dito sa ating kulungan ng baboy, kung mayroon na po tayong budget dyan, ay yan, mag-aalaga na po tayo ng baboy. Yun na po ang aking i-upload sa inyo, yung mga ginagawa ko sa araw-araw. Sana huwag kayong bibitiw. Suportahan nyo pa rin ako kahit iba na yung aking timpla sa aking pag-YouTube. Iba na, wala na yung recipe na ating lagi dito sa aking kusina. Sana suportahan niyo pa rin ako. Parang awa ninyo na. Huwag kayong bibitiw para sa akin. Dahil nandito pa rin ako, walang bitawan. Patuloy pa rin tayong lumalaban. Di ba, mga ka-Israel? At hanggang dito na lang po ako. Huwag kalimutan mag-like, comment, subscribe, at God bless sa lahat. Bye-bye.